good morning, good morning, good morning, good morning. Today is November 9. Yung maram ka mo, no? Yung bagyo uwan. Oh, ito rumbo, tika di Igbaw. Taton ngayon rumbo, tika di kita merkado. Burn out, or may dana sa gaop. Oh, may dana. Domingo nga adlaw, adi kita agora budoy. Man, mga kakanin, andin hiliwat. Adin ira empanada. Anong sulod dinin? Pork empanada. May dilot ni Rab di Butsi ha. Adi man ang all time favorite nito niyo. Hot cake. May di mga puto. Adin ira di buy one take one. Oo, pwede i-take out. Pero take in na hira. Puto nga bugas. Adin, puto nga bugas. Adin baduya. Hi sir. Hi. Kumusta? Kaya po nini. Adi man mo, didi mga puto kutsinto. Oy, hinay daruruyag, pagkadilaan mga karuryagan pasta, mga kakanin, palabok, barato lang. Ang pansit. 35, Parintan Canton. Macaroni 45, Carbonara 40. Wow. Nagkatanawan, palit na nga di. Adilan nila didi ha. Nagpira pang pizza eh. Ay, tigadat po to. O 20. Out. O sunod tayo yung baga paghingadayan. At least nakakuha kita ng mga kakanin. Time check ba doy? Ha? O, time check ba doy? Sa ba? O daw. At oras. Oo. 10 minutes before 8 o'clock in the morning. Oh. So yan na Domingo nga adlaw. Burn out budoy. Ngayon maram ka mo no, bagyo uwan. Oh, ito rumbo, tika di Igbaw. Oo. Base natin gihapon baga nasasagap ng mga impormasyon. Siyempre di naman kita sinisiring weather forecaster. Tungod good man itong social media. O ada good man ito nakikita ano, mga website, mga reliable website. Ito na ano pa yun? Itong weather o weather forecast. Oo, so libang ko ngayon ano, makikita ni Yutini. O ato ni ginagi ano, may tungod good man ano hana ano ha. In 1897 ano, in 1897 that was at least 100 years. Oo, 100 years. 100 or 200 years ago. Okay, 19. 19. Oh, sakto. 100 years ago. Oo. 100. Oh, 20 years. 200 years ago. That was 200. Good morning. Oy, good morning. That was 200 years ago, ano? Oo. That was 200 years ago. Ang pag-withstood han tidal wave din hihigapit. Ha? Tanawan, no? Oy, mapingaga. Limang rola na kita. Oh, taton ngayon rin butika rin kita merkado. Burn out. Or may dana sa gaop. Oh, may dana. Oh, burn out lagi hap. Oh, may suga na. Oo. Super may suga na. Nakikita na atong didya, no? Oo. Oh, may suga na. In fairness. Oo. Salamat naman, ano? Oo. Okay, kanina, burn out. Base na atong gihapon ko. Bagaging parong lanay ko ng NGCP. Siguro na sa gihapon ito na baga rason para gihapon anoan kay kaninan kagahon baga nasiring ha, nasiring yung mga natina madlos. Oo, madlos ito kay budoy kay ito nyo kay nakatula nakadala area per 51 ay kaya ito kita chamber. Oo. Nalagat at suga dito karton sis may na suga. And then makita ka mo duruton siyot, pero ito niya nga siyot kanan akasya kanan tinin kuan talisay
Pero namin dito limpyuhan. Ay na good man kay autumn leaves. Sige ton rubo ba nagrurubo. Palagat autumn leaves. Moset ang mga payong ni Mana. Asing na. Baka katanyo din kato ng payong. Alagat budoy kay mayay na nga payong. Oo, nawid stood still lagi hap. Pero bainin mali. Bainin maliwanan. Okay mga barina. Gintagang kitahan usaan itong anaton pagbaktas tikad to na mo pang kunta. Orila ko nung karagpayong ayaw ba? Ito payong kita kay mapaso. Anatong payong pagod kay itong. Ay, basta hatag-aton, gina-appreciate ito. Ano na nga, ni may ditong paragdulong nga ako basta Pasko. Oy, sa libang ko. Oo, gusto ko ngayon ininig share ay iyo. Ah, naman Alex. May suga na. May suga na. Ando, horologon tayo ni. Oo, kinitong saktulaan siya dito. Malaki may ditong paradulong. May ditong paradulong kada Pasko. Manapini. Manapini, hello. Nadulong to niya. Kuwan. Nakakadoto niya papadulong. Merry Christmas nga, Happy New Year. Sige, napabati to niya. Oo. Kaya hindi ginahatag nga kuwan. Champagne. Oo. Tapos, pusta kayo na Pasko. May dito na. Uy, sulibang ko kaya gusto ko yung klarohon ha. Si Mano Dudong, I really appreciate ito niya pagiging kaya wala kagud man amay ba ng pagkaginmakan. Ang bata pa ako, gindadara kitong permingad to ni Nanay Haira. Yun na Mano Dudong itong paradsikap pa ako, kasasakit ko, kahiranat ko. Usahay itong libre. Oo. Salit, siyempre in return ay agad niyon tapaghimo ang issue kung ni Mano Dudong ba kikitang ko, nagpipicture kami ngayon usahay nakadamo na ito niya sa kayhin kuhan, i-trike libre to permi. Ay, good morning sir. Pero minti ito niya libre ha ako, hindi ko ito niya yung papapasahe kung una-unaon hindi ito yung papasahe dahil yung 50. Oo. Direk ito nakarawat kaya ano ay in return iton direk itong karising ng kwarta nga napalibre la. Kwartahan ito kay pensyonado iton kay doktor iton. Nga at the same time respeto kita hiya. Kaya naging public servant iton hiya. Hantanaawan without ba. Hi, good morning sir. Again, sakay na kayo. Lagit magsangkay na kayo. Oo, tagya naging pipinansyer ngayon mga Bureau of Fire Bilyaba, lagit kayo nangungan na tiran papalo. Oo, kaya ko baga may dako itong ginsisiniran hadi baga naawad ako kay baga di rin man hiran na ba hindi rin naruruyag so rin na kaya mag-share. Yan na, taging pipinansyer lugod mga taga Burungan, Bilyaba, lagad mo doon kay naging followers ko na lugod. Oo, ano ba nga ako yung sisirahan na di rin napalo. Okay lang. Lagad, hindi na mahiya, mabaintinil na kita. Sa libang ko yung Mano Dudong portahan ito. Ila kamot nasabot. Yan mo ito takbaga nababaruan nga politiko nga nailog pagbabak sa sinusa lahiya. Hadto pa, nagmumotor lahat hiya. Warrant niya kuhan. Hard niya baga buro bodyguard. Pero nga nakadat kita hiya nga nagsakay-sakay na auto. Motor lahat na. Ang motor lahat niya, nahurin yung talang tuguti. Okay. Ay niya pagimuha nga kuhan, patarawaan. Napagabay iton. Lagas na dito niya ipagpamulayan.
Okay? Pwede kita maghimang raw out of the blue basta di rin Facebook. Domingo nga adlaw, ali kita agora bodoy. Oo. Kapulop, ika 12 anyos, ano, paglasorbo. Paglasorbo. Ay kita maagi. Didi kita, didi. Amo na. Kulang yan na magtirinda. Oo. Kay madlos kanina. Oo, madlos. Ngayon kita. Ngayon. Nayaro na layat niya gina. Kabisan nga ni kwarto maringasak. Ang kanan may mga koniton. Hyper. Man, mga kakanin, andin hiliwat. Namili ka mong alagat busang kaila. Adin ira empanada. Anong sulod dinin? Pork empanada. Anhadi munggo. Yan na. Social na ira. Pork munggo. Butsi munggo. May dilot ni Rab di butsi ha. Adi man ang all time favorite nito niyo. Hot cake. May diri mga puto. Tagpira ngayon ang sakasad to. Ano sa kaso? 100 ang tadi ha. Tag 100 tinin. Pork ito? Mapinala din kita agi. Adin ero dili buy one take one. Oo, pwede i-take out. Pero take in na hira. Puto. Puto kutsinta. Mayroon mo ni Manlanda. Puto nga bugas. Adin, puto nga bugas. Adin baduya. Baduya. Adin arasip. Mga budbud. Puro ito magkuhan. Ito magkuhan. Mga Ay, hi sir. Kumusta? Oh. Kaya po nini. Oh. Pinagyuhan. Oo. At least ano. Oh, adin man oh, dili mga puto kutsinto, mga duroy, adin spaghetti. Oy, hinay daruruyag pagadilaan mga karuruyagan pasta, mga kakanin, palabok. Oo. Barato la, may datag 40. Konsolo. Kung duduha ka mo, pwede gihap tulo 75. Himadingan ni padi. Opo na namiyaw. Pero to. Tagpira di ang pansit. 35. 35. 40 canton. Oy, kanton. Macaroni 45. Uy. Carbonara 40. Wow, social. Uy, bago lang kami. Spaghetti May dali carbonara ha. Agtuhin. palabok. Palabok. Tagpirang palabok. 35. 35. Yung mga durim na ini. Nagtatanawan, palit na nga di. 35. Adilan nila didi ha. Hala, mabilta ko niyan. Oh, kang kareg ni mga fruits ang gihapon. Adihin. Gihimo man oh. Mga lumpia, wrapper. So amula ni tatuhin mo yun ang adlaw. Hindi nga mga himang rawon. Oo. Sa peton yun. Oo. Lagat kidi. Hello. Tingnan ko aga. Oo. Adi mga utanon. Tagpira pang pizza eh. 20 gadlat boto. O 20. Oo, sunod tayo yung baga paghingadayan. At least nakakuha kita ng mga kakanin. Sa tunyo panakot. Oo, mga panakot. Ang sakit yung tagpira man sa dito. 80 da kilo. 80. May nakmagbayro, char. Bay, char. O, tala. Sigurong talaan na yun. Mamani, mag-gawas kita. Amo ato niyan himang raon. Sunod kita magkukuha ni tito ng mga panakot. O, para di kita hiobson. Huwag kamay mo natin yung obligasyon ka. Kada Domingo. O, maras sa taod ko nga. Ayun itong takbibi ko. Dito, di na pang gasinan, pastilan. O, pero kay maagira Sierra Madre.
Sierra Madre itong sigurado kuwan maparo itong Sierra Madre. Oo. Tala siguro talanay, ha? Again, this being your friend from another stars. Siyempre ako magpapabili lagyap ngay ubos na sangkay. Ako isangkay diri ubos okay. Siyempre ako magpapabili lagyap ngay iyo sangkay nga mayukbo. Ako isangkay tonyo. Good night. Sweet dreams. Mama. Chup chup atong bata. Nawit. Okay. Tala. Okay.